planters. Dumating na ang order ko. Patatlong order ko na ito ng Mulberry. Yan, unbox natin. Yan. Dahil yung second order ko, naluko ako. Yung pala ay puro mail pala yon. Hindi daw namumunga pagka mail. So, nag-order uli ako ng panibago. Tingnan natin kung so ito ay iba-ibang variety. Ayon sa order ko yun. Hindi ko alam kung anong pangalan ba nito. Australian. Pwede lang bumawas daw. Ari naman. Alfonso daw ito. Ba? Alfonso variety. Ito ay Korean. Walang Illinois. Walang Illinois. Ay, Illinois ang maganda. Talagang kahirap pag sa online. Walang Illinois. So, ibababad muna natin sa tubig. Wala pa pong tigil ang ulan dito sa amin. Mahigit ng siyam-siyam. More than 9 days na naulan. Nilagyan na namin ng daan. Talagyan namin ng lupa. Isang pinakadaan. Mga tiles, mga nabasag na banga ng lindol. Itatanim ang mulberry. Bababad muna natin sa tubig. Yan. Hopefully siya mga isang araw na babad. Yan. So ito ay Korean. Sabi Alfonso. Hindi ko alam kung anong variety ito. And then ito naman ay Australian. Yan guys. Sama na muna natin dito sa so for now medyo babad na ang mga halaman sa tubig. Ito yung unang in-order ko ng mulberry. Yan. Nakabuhay naman ako ng 3. Awa ng Diyos. Yan. May 3 nabuhay. Tanim din ako dito kaya lang hindi nabuhay yung mulberry. Buti kahit paano may nabuhay na 3. And then ito yung in-order kong mulberry. Ay lalaki daw ito. Hindi namumunga. Pero maganda daw itong patuka sa manok. Kambing, kuya. Meron na kayong matatalbusan. Tsaka sa yung pwedeng gawing tea. Yan. So, ganun ang bulaklak ng pagkalalaki, ganito ang bulaklak. Yan. Nag-post ko sa GC, dami nag-comment. Lalaki daw siya pagka daw ganun ang bulaklak. At tapos, nag-second order uli ako. Buti na lang. Na-post ko, kung hindi, ay naloko na naman. Ay ba? Ganang gawin patuka sa manok, sa pakain sa mga kambing. Meron pa po akong isang, so dito po Korea, Alfonso. Ito naman po ay Australian Mulberry.
Yan, Australian Mulberry. So, dito ko naman po siya itatanim. Actually, marami na po siyempre eh. May mga dagdag na siya. Isa. Ganyan lang po, tulsok-tulsok lang. So, itong mga naunang tanim ko pong ito ay in-order ko this online. Kaya lang, may nagsabi po na mail po daw pala ito. So, nag-order po ako ng panibago sa ibang seller. Marami po kasi din mga manloloko dyan sa online eh. Nagbebenta ng mga peking, hindi naman pala namumunga. So, hopefully, ito hindi na. Yan, tulsok lang po. So, mag-intay lang po tayo ng mga ilang linggo at i-update ko kayo sa kung ano na ang nangyari sa aking mga cutting. So, ito po ay Australian. Yung Illinois po, dapat yan ang order. Kaya lang, maliliit pa po. Mag-order pa po ako ng isang variety yung Illinois. Maganda rin po yun, madaming bunga. So, yan po guys. Ito po, Alfonso. Ito naman ay Korean at yan ay Australian. Yan. So, yan guys, update ko kayo kung anong mangyayari. Ito namang mga male na mulberry, hindi natin itatapon. Kahit na hindi siya magmubunga, pwede naman natin siyang gawin patuka sa manok. OT. Okay, so guys, hanggang dito muna ang aking about sa aking vlog about mulberry. Update ko kayo sa mga susunod kong vlog. Thanks for watching. God bless. Guys, ito nga pala ang update sa mais na tinanim namin. Meron ng mga bulaklak. Yan. Ito mga bunga na. Mga isang buwan eh pwede na i-harvest. Medyo mamayaan lang. Nag-uulan ba naman? Ilang bunga na rin siya. Mag-implementan mga ilang bunga pa. Ang mga papaya okay naman. So far di naman na-apektuhan. Doon marami pang bunga ng papaya. Yan o, mga sitaw. Medyo mahal ang sitaw ngayon. Ang apat halos ang apat na piraso lang ng sitaw, 15 pesos. Oh guys, meron ng bungang ampalaya. Meron na siya. Medyo may insekto. Sisira ang mga dahon, oh. Kailangan ma-sprayan ito.